Yan, with cheese. Banana cream with cheese. Diba guys? Hello guys, magluluto tayo ngayon ng banana cream ala Cecil's. Ayan. May tubig na yan guys. Lutuin muna natin yung saging saba. Ayan guys, lutuin muna natin yung saging saba. So ayan guys, nabalatan na natin yung saging na saba at lulutuin na natin siya. Butter ang gagamitin natin. Ilagay ang saging na saba. Ayan, lutuin siya guys sa butter. Ayan, lutuin siya guys sa butter. Ilagay yung butter. Ainin yung Nestle cream. Haluin mabuti. Lagyan ng condense. Lagyan ng evap. Okay. Pakuluin guys. Ayan siya guys. Pakuluin na lang siya. Tapos na. Tapos lagyan ng cheese. Ito na siya guys. Ayan. With cheese. Banana cream with cheese. Diba guys? Sa hindi pa nakasubscribe sa aming channel, please subscribe to Kurt Alexander Athena TV guys. Thank you for watching. Please comment down below. Banana cream.